Ito na mga idol, wag na kayong kukurap, wag na kayong pipigil. Sigurado, remate yan ito. Maraming remate yan ang mangyayari dito. Ayan na, last one. Umangat na sa kaliwa din pinili. Inakatan ni Tipesino, handa din Joe Marama. So, burin na rin Benji dituan. Umahabol pa rin itong si Armenian at saka itong nakakulay rin din pinili. Nasa harapan na. Sir Roland. Okay, so may nag-breakaway na si Ricky Samala. Uy, din pinili. Yung nakatim Dadex, nandito lang sa may bandang likuran muna. Nananansya yan ha. Medyo malalakas tong kalaban yan. 50 years old to 59 years old. Andito si Danny Tabucol, Sonny Grospe, Manny Foringet, Domi Carbonell, Alfredo Punsal, si Sergio Maramba. Andito din. So marami rin ito eh. Maraming mga malalakas dito sa Pangasinan ang sumali. Mon Nicolas, andito rin pala. Jody Itrata dito, and din pinili. Bayan yung mga magkalaban nung sa Marlboro Tour eh, sa Rookie of the Year ha. Oh. So, tingnan natin kung inabutan na yung ating breakaway. Masarap. Uy, umaangat sa kaliwa itong Bocolon. Parang si Sergio Maramba yun ha. Andito rin si Benji Lituan, si Sir Armendez. Uy, andito pala si Mami oh. Si Konsyal, hindi ko alam kung Konsyala o Konsyal. Kagawad Mami. Si John Vascos, ito yung nakakulay blue na yan. Si Kagawad John Vascos lang, dahil sa cycling naging kagawad siya ng barangay San Blas, Villasis, Pangasinan. So, walang umaanga dito sa grupo, pero meron tayong isa na breakaway sa harapan. Andito rin pala si Cabadido, Sir Vincent Daileg, Jonathan Umibig, andito din. Malakas to si Ricky Sabala. Karimetehan to ni din pinili eh. Ngawit ka na ba? Karimetehan ni din pinili ito sa Torop Tirino, itong si Ricky Sabala. Pero si din pinili yung mahabol sa likuran ha. Titignan natin kung madidikitan ni din pinili itong si Ricky Sabala. So ilan lamang? 120, 150 meters ang nilalabang nitong si Ricky Sabala kay din pinili at doon sa ating peloton.
kanyang speed 46 kilometers per hour. So nag-ahabol din pinili yung ano sa likod na nag-ahabol dito kay Ricky Sabala. Talagang pandin niya kalaban niya, mortal din pinili ito si Ricky Sabala So ito na yung ating breakaway, si Ricky Sabala. Doon So tingnan sumusunod sa kanya si din pinili So ito na yung second group, si din pinili. So aabot ang kaya si Ricky Sabala ng 150 meters ang lamang. So ito na yung oy nanay ay! Okay, so ito yung mga sumusunod. Nicolas itong isa. Grupo, Cabadido, Salteng, Jonathan, uy, Daileg, si Mami, si Dapungol. So ito yung ating men planet down. Naliligo na sa sariling tubig yung naka-BMC na yun ha. Sir Joe Maramba, si Sir Armendez nandito. Mukhang pakiramdaman dito ha. Mukhang pakakawalan yata nila si Din Pinili ha. Puro ito, umangat sa kanan yung isa na yon. Walang tumutugis. Si Mr. Vincent Daileg, tong number 9, umangat na rin sa kanan. Umangat na rin sa gitna yung si Sunny Grospe. Si Mami, hindi pa tumitira ha. Saka tong si Jody Trata, Doming Carbonell, Manny Paringit, andito pa rin. Alfredo Punsal, pero yun bumabala, tumidiin itong ating mga riders. Kumakarga na. Mukhang gusto nang hamulin yung ating mga breakaway sa harapan. Tignan natin kung matitikitan nila. Manny Paringit, andito lang pala. Sir Cabadido. Yan. So biglang Lailo. Jonathan nandito. Umangat sa kaliwa yun si Cholo Sinad Tolentino yata yun. Umaangat naman dito sa kanan to. Umangat na si Cabadido. Sinundan ni Jody Etrata. Eto na, mukhang nagkakabigwasan na itong mga ating mga riders. Kanya-kanyang banat na. So ito, may humihiwalay na tatlo. Si Cholo Tolentino, si Danny Caritativo, Jody Etrata, isang tour legend. So, titignan natin kung matitikitan nila yung si Din Pinili sa harapan at saka si Ricky Sabala. So may dumikit na isa. Tingal kabayo kagad si Idolo. So wala namang bumanat. Nagpapakiramdaman ha. So si Mami nananaba sa paglilingkod sa bayan. Uy, ang ganda ng bike natin, yung nakakulay ganyan. Umangat sa kanan si Benji Nituan. Sinundan ni Joe Maraba. Ito na si Danilo Tabucol. Umangat na itong mga bigas. Inangatan na rin ni Doming Carbonell. Uy, medyo nagbabaratan na itong ating marada. Si Mami hirap na buwibidal. Nakikipagsabayan din ha. Tignan natin kung kaya ang sabayan ni Mami itong mga mas matatanda sa kanya. Dahil tumaba ng bahagya itong si Mami. Mukhang abot ang duty sa barangay. So butahan ito, may mga grupo dito sa harapan may mga hiwa-hiwalay na grupo dito. Number 54. So ito si Doming. Uy, umaharap na kagad sila So marama Benji Nituan. Naiwanan ito, hindi nakasabay itong si Doming Carbonell. So ilan ito? 4, 5 itong pinaka second group. Din Pinili, Vincent Daileg, yun si Joe Maramba, Benji Nituan, and si Danilo Tabucol. Ba hindi ata kayang sabayan ni Din Pinili si Tabucol ha. So malayo na mukhang palaspag itong mga to. Mukhang paubos na kagad. So gano'n tayo tatlo, malakas yung tatlo na to ha. Mas matatandang hamak sa kanila to. Okay.
So, ito yung ating tatlong second group. Benjini Tuan, Joe Maramba itong nasa likuran, and Danny Tabukol. Mas matandang hamak din pinili kila Carbonel to ha. Tsaka kila Alfredo Punsal. Bakit hindi nila nakitang kumawala? Ha? Saan? Kumawala sa grupo tong tatlo. O maaabutan kaya ito ng grupo, itong pinaka-second group natin. Okay. So ito na yung ating solo breakaway. Napakalayo na lang kanyang agwat. 300 meters na ang kalawakan ng ating solo breakaway. Diba talaga ang lakas nitong si Ricky Sabala. Talagang kaya niyang mag-maintain pero walang pangrimate. Tatalunin niyo pa yung mga mas matatanda at mas bata sa kanya. Dahil 55 yata ito, 57 years old. Pero malakas mag-maintain 45 kilometers per hour. Tinayuan pa. Ang tanong ko nga siya ay aabutan pa kaya ng ating mga naghahabol na siklista grupo sa likuran. Lumalamang na sa agad ng 300 meters. First lap pa lang ito ha. Meron pa tayong isang ikot dahil yung dalawang ikot ay 48 kilometers road race. Malalakas talaga basta tiga Pangasinan. So hintayin natin yung grupo nito sa may gabi rito. So ito yung ating grupong naghahabol kay Sabala. So na putol na to ha. Naging dalawang grupo na. Uy. So ubos. Pati bang tubos ni Mami. Diyos ko po kahit hindi kinaya ng powers ni Mami. Oy, sasarapan. Dito lang sa likuran ha. Nag-iibon lang ito dahil mahaba-haba pa naman ang bakbakan. So shout out dito sa mga nagbibigay ng tubig. Yan kasupport tong mga o kahilig sa cycling itong mga taga Pangasinan. Todo support. Kanina pa nagbibigay ng tubig ang mga yan ha. Pero kami, di nyo kami mabigyan. Ayun, shout out dito. Okay, habol. Makakabulan pa kaya yung ating breakaway? So walang banatan ha. Gusto. Jonathan Miti, gala na, ubos na rin. Kabilis nyong maubos pag road race. Pero pag sa criteria may hindi gano. Iba talaga yung road race ha, dahil hangin ang kalaban mo dito. Malakas yung hangin hindi makasumba. Naka green jersey number 83 si Idol. Umiwalay ha. Kung umiwalay tagbanta na tumakas sa umangat na naman si Dintiniri sa may bandang kanan. Nakasi-cover na naman to ha. Biglang tumakas, walang umahabol. Mukhang talagang uubusin niya ang kanyang huling hininga para makadikit doon sa apat na breakaway. Kaya yung breakaway nakakalabang na mga 300 meters. Pero napakahirap itong ginagawa ni Dintiniri na to. Solo niyang hinahabol yung breakaway dahil wala naman naghahabol sa likuran. Puro bantayan. Okay, mas pinili. Ito ng grupo, may humahabol na isa. Ayun na, naku po. Si Kabadido. Uy! Ito ng grupo natin.
So ayun na yung ating breakaway ha. Solo pa rin. Okay, ito yung ating second group. Nako, ilan to? Marami itong second group natin ha. Cabadido, Armendez. Uy, dito si pinili dito 1. So malayo na yata yung main group ha. Ang sumusunod pa, si Joe Maramba. Ay, ito. Okay, last group natin. Uy, umahabol si Sunny Grospe. Uy, naiwan si Tabukol dito ha. Dahil Edmond Nicolas, ba't naiwan sila dito? So maganda yung laban. Okay, so unti-unti lang nababawasan ito ating grupo. Naiwan dito si Paringit, tsaka ito taga San Manuel. So rematihan na to ha. Okay, ito naman yung ating pinaka-third group yata ito. Hiwa-hiwalay na yung mga riders natin, rematihan na to. So andito si Vincent Dialect, Sunny Grospe, Jody Trata, Alfredo Punsal. Mukhang pinapatay ni Alfredo Punsal to dahil si Din Pinili andun sa second group. So inabutan nila yung second group pa nila, sila Tabukol ha. So si Din Pinili kaya pinapatay ni Punsal yung trangko. May grupo pa rito. Grupo naman ni Danilo Tabukol, Mon Nicolas, and itong si Doming Carbonel. So papatayin na rin ni Doming Carbonel ito. Mukhang kakorpo niya si Gintinili. So rematayan na to. More or less mga 6 kilometers na lang to the finish line. So puntahan muna natin yung grupo ni Gintinili. Baka doon magkakarimatayan sa grupo ni Gintinili ha. Ito yung ating second group. Ilan to? 2, 4, 6 riders. Dalawang tiga Nueva Ecija, Din Pinili and Danny Caritativo. And 4 na taga Pangasinan, Benji Lituan, June Armendez, Joe Maramba, and Benji Lituan. So tignan natin kung makakabulan pa nila yung ating solo breakaway. So puntahan nga muna natin yung solo breakaway. Dahil mukhang yun lang mananalo dahil napakalayo na yung kanyang kalamangan dito sa second group na to. Okay, so ito yung ating solo breakaway. Si Spider-Man, ang ating solo breakaway. Ang speed niya 30 km per hour. Kaliwa kanan, napakabilis pumidal. Eh, na mga idol. Isang sapot dyan idol, saputan mo. Kayo sinaputan sa kaliwa sa kanan. Sinaputan sa kanan, mga idolo. So, congrats idol. Sa bulit ito talagang breakaway. Oh. Okay. So, ito yung ating solo breakaway. Mukhang ito lang mananalo. Ito lang si Ricky Sabalang mananalo dito sa 50 to 59 category. Dahil more or less mga 1.5 kilometers na lang to the finish line. Ang kanyang speed 45 kilometers per hour. Nakakalamang sila mga 300 meters doon sa second group. So iko-congrats na natin itong si Ricky Sabala sapagkat siya na talaga ang unang tatawid sa atin sa finish line. Solo breakaway, kaya palang manalo kahit nag-iisa. So congrats kay Ricky Sabala. So doon tayo mabuho sa second group. So ito na, ay matihan na to. So last 800 o 900 meters to the finish line. Nasa likuran lang itong si Din Pinili. Mukhang nagbabadya to. Umangat na sa kanan si Armendez. Sino ang tutugis? Tinugis kayo ni Joe Maramba. Ito na Armendez si Joe Maramba nasa harapan na. Tsaka yung nakakulay rin Danny Caritativo, humahabol pa rin Benji Lituan. Nandito na sa likuran itong si Din Pinili. Last 500 meters to the finish line. Last 500 meters to the finish line. Sino kaya ang unang papalo to? Ikalawang bumalat si Danny Caritativo. Mga sa kaliwa, sino ng kagad ni Joe Maramba? Din Pinili, andito lang sa may bandang likuran. Tignan natin kung aangat itong si Din Pinili. Nagbababilis na 50 kilometers per hour. Ito na mga idol, wag na kayong kukurap, wag na kayong pipigil. Sigurado, rimatihan ito. Grabing rimatihan ang mangyayari dito.
Ayan na, last one. Umangat na sa kaliwa din pinili. Inakatan ni Tipesino, handa ni Joe Marama. So, Morendo rin, Benji Dituan. Umahabol pa rin itong si Armenian at saka itong nakakulay rin. Din pinili, nasa harapan na. Umahabol na ito ng mga idolo. Din pinili, Joe Marama and Benji Dituan. Last 100 meters to the finish. Umangat na sa kaliwa ito si Benji Dituan. Umangat pa rin itong si Joe Marama. Benji Dituan ang nakakuha ng second place. Third place, itong si Joe Maramba and Din pinili and nakakulay green ngayon si Armendez at si Carita Pinto. Ganda nyo lang. Ano malatan, hindi nakukuha na to. Yo, si Nicolas, Jody Tratan. Hindi nagpasinto sa dito na dali sa buko. Oh, natatapos. Dito at buhangin doon ang masasagat mo sa tuwi-tuwi na. Ang init ng araw, lamig ng panahon.